mga palangga. So we're going out. We're just going out for a drive. And gusto ko lang sabihin sa inyo, makikita nyo naman talaga bakit ang puti. So, are you ready? Yeah. So ito na yung sasakyan ni Mr. Mr. decided to change the color of his car. So ito na. Change the car. I didn't show you this bit, did I? No. What? Oh, I see. So yan siya mga palangga. Sa sensor? Oh yeah, I can see it's closing. Hindi ako sure kung napansin nyo ba nung nag-McDonald's kami sa today's vlog na makita nyo dito na itim. Yeah, yan. This was in the floor in there. What is that for? I think it's a little girl's mirror. It looks like it. Yeah, I think so. Nandoon si Mr. mga palangga, oh. Nagbabayad para sa gas. Again. Never stops, does it? Yeah, well, never mind. I've got my Harry glasses on. Yeah, you got your Harry glasses. Harry. See? Stops me crashing. Allows me to see what's forth. Kahit na umuulan, I think it's all full down there. it looks like it's full mga palangga. Dito lang kasi sa gilid pwede makapag-park. I think we're not gonna be lucky. Oh yeah, pubs are open. The winter wool is on there. It's full in there, isn't it? Full. I think it's full. Oh, there's a car coming, sweetheart. Alright, we're about to move. So, ito mga palangga. The water is high. The tide is actually on its way out now. Is it? Right, I see. Yeah. Aalis na tayo mga palangga kasi tinawagan namin yung Oriental shop and they are open, so we're going there para bumili ng rice kasi last time na umalis kami, pumunta kami doon sa shop, they are closed, so I'm so glad na they are open kasi wala na talaga tayong rice, kaya ayun, nagki-crave ako ng rice. Look! What? So small is that? Madami pa din yung tao. Yung parking, agawan pa din. Lakad-lakad lang tayo mga palangga. At least merong maraming parking ngayon. Oh yeah, there's one of your It's a bit Pops. quiet. Tell him. Hmm? What? In front of you. Oh, Your Porsche. that's a nice car. What do you call him? Porsche? Deep down, crossover. Nasa bahay na tayo mga palangga and nakabihis na rin ako, nakasanitize.
Sinanitize natin yung mga pinamili natin. So, mga 30 minutes ago na nandito na tayo sa bahay. So, kanina, hindi na talaga ako nakapag-vlog kasi nag-i-start din siyang umulan and biglaan lang din yung pagpunta namin sa Oriental Shop kasi wala talaga sa plano namin na pumunta sa Oriental Shop. Mag-drive-drive lang kami. So, pagdating namin doon, umulan. Huminto naman yung ulan, pero yun, wala kami ginagawa kundi nasa loob ng sasakyan. So sabi ni Mr. why not we gonna call the Oriental Shop, see if they're open, and they're open. And so, ayun, pumunta kami. So, of course, sobrang happy yung lola nyo kasi meron na tayong supply. So, ipapakita ko lang sa inyo yung napamili natin. Sobrang quick lang. Meron tayong ito, yung super cute na pancit canton and special kalabo. Meron tayo dito glutinous rice flour. Ito yung fiesta na sweet spaghetti sauce. Mung beans. Nakakita ako ng sayote. 2 sayote yung binili ko. So, sobrang happy ako kasi namimiss ko na to. Meron tayong vinegar at soy sauce. And dito, meron akong mochi. Taro mochi. Masarap. Naka-open na siya kasi kinain ko kasi sobrang gutom ko na. Meron tayong fish sauce. And 5 pancit canton. Ito lang yung available na flavor sa shop nila. Yung Filipino section nila, sobrang ano na lang, limitado yung stock. Sobrang kukunti. So, original flavor. Gusto ko sana yung chili mansin na flavor, pero that's fine. And nakabili din tayo ng 4 sinigang mix. And of course, yung pinaka-main is yung rice. Yan. So, 10 kilo siya. So, yun lang. Yun lang yung nabili namin. And ngayon, 4:12 na dito na hapon. So, si Mr. he will just have a chips and pastis. Ito. Yan. Pastis. At yung akin, magpapansit canton ako and mag-iitlog. The next day. Pupunta tayo sa post office mga palangga para i-post yung mga nabenta natin sa eBay. So, ito na sila. Nakasako na sila. Yan. Yan. And ito na yung paper. Mabigat actually. Kasi sa loob niyan, we have 25 items. At yung ibang items, doble siya. Kasi yung ibang mga bumili, 2 yung binili nila. So, yun. Maganda yung benta. Hindi naman talaga marami, pero pwede na. Pwede na kasi meron ding ano ba, kita kahit pa paano. Marami sa inyong nagtatanong kung ano ba yung binibenta ko sa eBay. Bakit may sideline daw ako. Ganon. I-explain ko sa inyo pag uwi natin sa bahay. Mukhang uulan na naman mga palangga. Kikita niyo yan? Sobrang makulimlim. Magpapaalam muna tayo kay Mr. Han, I'm going! Bye-bye. Right, dog, see you. 1 hour later. Nasa bahay na tayo mga palangga. Tutulungan ko muna si Mr. bago tayo magchika-chika about sa mga binibenta ko sa eBay. Kasi sobrang busy. Sobrang busy mga palangga, which is good naman. Pero dahil hindi pa talaga balik sa normal yung lahat, marami pang mga delayed, lalo na sa mga parts, sa mga trailers. May mga delayed, kaya ayun. Hi! But
Laban lang. Many hours later. Tapos na ako sa workshop mga palangga. So ngayon naman magpipick tayo ng strawberries. Kailangan ko na talaga ding linisin yung ating strawberry bed kasi sobrang dami ng damo mga palangga. Yan oh. Halos hindi mo na makita yung strawberries dahil sa damo. So anyway mga palangga, ita-timelapse ko kayo ha. So tapos na tayo sa isang bed and ito na yung harvest natin mga palangga. I think kailangan natin ng isa pang lalagyan ng mga strawberries. Kasi kung marami dito, hindi sila magkasya. Maraming nasira mga palangga sa old bed. Yung iba tinapon ko na. Sayang talaga. Kasi yun na nga, umulan din and yung iba nahulas na talaga yung skin ng mga strawberries and may kumakain na din sa kanila. Yung iba nag-i-start ng mag-mold. So, yun. Sinapon ko na sa kasi I don't think so na pwede sila ilagay sa jam. So, ulit mga palangga, ita-timelapse ko kayo ha. Hindi na pala natin kailangan ng isang lalagyan mga palangga kasi yung new bed natin wala masyadong hinog. Marami pa siyang bunga pero hindi pa siya hinog. Sa old strawberry bed naman natin, wala na masyadong bunga pero may mga strawberry pa na hinog siya pero hindi pa siya ready i-pick. So, okay na to. So, gagawa tayo ngayon ng jam. Yun yung goal natin. Kasi dumating na yung sugar na maginaw ha. Dumating na yung sugar na in-order ko. So, ito na mga palangga. Mag-i-start na tayong gumawa ng strawberry jam. Hindi po ako expert. This is my first time to make a strawberry jam. So, naghanap-hanap ako ng recipe online. Nag-print ako dito. So, dito sa print na recipe ko, ang hinihingi niya is 1 kilograms of strawberry. I'm not sure if 1 kilo ba to, pero titingnan natin. 750 drum sugar, 1 lemon juice, and small knob of butter, pero optional lang. And sabi dito, rather na hugasan mo yung strawberries mo, mas maigi daw na i-wipe mo lang sila ng damp cloth. So, first step dito is, kailangan nating i-clean yung ating mga strawberries. And i-cut natin yung mga parts na may mga, may mga bruises. Kasi yung strawberry natin, may mga bruise na sila. And meron tayong weighing scales dito. Isiset ko lang mga palangga. So, bear with me lang. Ito yung ginagawa ko. Hindi ko alam kung sino yung tumatawag. Si Mr. nasa office niya. So, sasagutin niya yan. So, while naghihiwa or wina-wipe ko yung strawberries natin, ichichika ko kayo about sa yun na nga, maliit na sideline ko sa eBay. So, online seller po ako. Char naman, may online seller talaga. Si Mr. kasi, nung dumating ako dito, yung plano ni Mr. is mag-business. Kasi, mahirap daw talaga ang mag-work ka sa labas. What I mean by work sa labas is yung mag-work ka sa ibaba. Mahirap kasi hindi mo kontrolado yung time, may nagko-control sa'yo. So, sabi ni Mr. na mas maigi na mag-business ka. So, sabi ko, ano naman yung business ko? And I know in my heart and in my mind talaga mga palangga na hindi ako business-minded.
Pero, trinay ko siya. So, sabi ni Mistress, why not na mag-eBay tayo? So, doon nagsimula. Pero, yun na nga, dahil wala talaga akong ka-experience at sabi ko sa inyo na hindi naman talaga ako business-minded. So, sabi ko kay Mr., wala akong alam. So, sabi niya na, why not maghanap ka ng online course muna bago tayo mag-business. So, naghanap ako ng online courses na related sa mga, parang mga strategies about business, on having a business. So, naghanap ako ng online course. Yung online course is para siyang TESDA ba sa atin, kumbaga. So, yun, naghanap ako, and yung kinuha ko na course is yung marketing. So, nag-aral ako online study, nag-aral ako mga 8 months ata, natapos ko siya. So, yun, natapos ko siya. So, si Mr. talaga yung parang nag-push sa akin na gumawa ka ng business. And, luckily naman si Mr. talaga yung naglagay ng, anong tawag doon? Yung capital ba sa business. So, once na natapos ko yung course ko mga palangga, naghanap-hanap kami ng mga items kung ano yung pwedeng pagkakitaan, madaling pagkakitaan. Naghahanap-hanap kami ng mga items, bumili kami ng items from China na pina-import namin dito, which is yung bra nga, yung mga silicone bra na nakita nyo. And aside from silicone bra, meron din, nagbenta ako noon ng mga phone accessories, yung mga fashion jewelries. Yun yung parang naging trabaho ko. Pero, unfortunately, yung income sa eBay, sa pagiging online seller, hindi siya parang reliable mga palangga kasi weather talaga yung kita sa eBay. So, after siguro mga 6 months, hindi pa din siya nag-accumulate ng enough profit. So, sabi ko kay Mr., why not na mag-part-time ako, maghanap ako ng part-time job. So, sabi niya na mahirap na magtrabaho ka sa iba. Sabi ko, okay lang yan. So, yun na nga, trinay ko na maghanap ng trabaho as a caregiver. So, yun yung rason kung bakit naging online seller ako. Kasi, yun talaga sana yung plano namin ni Mr. na dapat mag-business daw ako. Pero, yun na nga, sabi ko sa inyo, 6 months, parang hindi pa din siya talaga ng pera. So, nag-decide ako na maghanap ng part-time job. And while doing the part-time job na pagiging isang caregiver, nag-pay attention din ako sa pagiging online seller ko. And akala ko na baka later on maglalago siya. Pero hindi siya naglago. And I would not say na we lose money. Meron pa din siyang benta. Pero yung benta, hindi tumaas. Hindi bumaba or bumaba minsan. Pero yung sobrang slow ba? Sobrang slow pace siya. So yun, kumuha na lang ako ng maraming hours sa trabaho ko. And kinalaunan, naging full-time carer ako. Isa din sa mga rason kung bakit matagal-tagal akong hindi nakapag-start or hindi nakahanap ng trabaho is because yun talaga yung parang first job ko dito sa UK. Hello, mister? No postman. No postman. Coffee? No, thank you. I'm having coffee. You put bears away. So, anyway, continue tayo sa ating chika. So, yun. So, yung parang first job ko talaga is yung pagiging online seller. And, before pala ako naghanap
or nag-decide na maghanap ako ng trabaho as a caregiver, of course, nag-aral din akong mag-drive. So, isa din yun sa mga rason na matagal akong nakahanap talaga ng trabaho. Kasi, kailangan ko matutong mag-drive. Kasi dito sa amin, kung hindi nyo alam, sa amin sa aming town, walang dumadaan na bus. So, kailangan mo talagang matutong mag-drive. And kung si Mr. naman yung maghatid sundo sa akin, hindi talaga siya mag-work mga palangga. Kasi si Mr. busy din and he is working at home. So, yun yung short story ko para sa inyo. Marami kasing nagtatanong kung ano daw yung binibenta ko, bakit ako nagsimula sa ganyan. Yung iba, hala, online seller ka pala, ano binibenta mo, pabili, ganyan. So, hindi na marami yung binibenta ko kasi yung mga stock na binili namin sa China, naubos na, kukunti na lang. Yung mga natira is mostly yung bra, silicone bra, and meron akong kukunting fashion jewelries. And doon din, nagbibenta ako ng mga second-hand clothes. So, yung mga second-hand clothes is galing sila sa mga charity shop or car boat, and then binibenta ko. Kasi nabibenta talaga sila. May mga bumibili ng mga second-hand. So, yun. Pero ngayon, dahil na nga sa pandemic, matagal-tagal na din akong hindi nakapag-charity shop. So, wala na ako mga apparel. Wala na ako mga clothes. Yung oras na pala dito is 3:45 na dito ng hapon. And i-add ko na rin mga palangga. Hindi din ako naging full-time carer straight away. Mga 6 months ata yung hinintay ko bago ako nabigyan ng full shift talaga, yung full permanent shift. Kasi yun na nga, wala din akong ka-experience as caregiver. So, baguhan lang din ako. And minomonitor ka nila within 6 months. Kung karapat-dapat ka ba sa posisyon. So, yun, nakayanan naman. And kahit na naging full-time carer ako, plus yung, yung pag-online selling, I still find a lot of spare time. So, yun, nanonood ako ng mga videos, nanonood ako kay Sis Ann. So, nainganyo ako na magsimulang mag-vlog. And so, ito na tayo ngayon. So, yun mga palangga, yun na yung story ako. Papasensyahan nyo na hindi ako magaling mag-storytelling. Papasensyahan nyo na kung may mga parte na parang nagja-jump to one thing another ako kasi hindi talaga ako marunong mag-storytelling. Yung ini-story ko sa inyo is yung parang naalala ko lang at this moment. So, ito na siya. Meron na tayong nahiwa ditong 1 kilong strawberry. Unfortunately, itong paggawa natin ng jam, hindi siya matatapos ngayon kasi sabi dito, i-soak daw siya, leave and cover at room temperature for 12 hours or overnight. So, ililive ko na lang siya for overnight. But, before that, lalagyan natin siya ng lemon. 1 buong lemon yung gagamitin natin. Ayun lang talaga mag-work to mga palangga. Ay. And then, mag-a-add tayo ng sugar. So, yung sugar na gagamitin natin is itong fruit sugar, pure fructose. Hindi ako sure sa pag-pronounce. Fructose. Yan. So, yung fructose is a naturally occurring sugar found in honey, fruits, and most vegetables. Fructose can be used in cooking, drinks, desserts, and preserves. In place of ordinary sugar, as a result, fewer calories are consumed. So, healthier siya kaysa sa sugar, yung normal sugar ba. So, ito yung binili ko.
So, yun na. So, dito, meron tayong 250 grams of sugar. It seems a lot of sugar, mga palangga. Kaya, yun na nga. Ina-avoid ko talagang gumawa ng jam. Pero, dahil meron tayong marami pang strawberry na dapat kunin sa ating garden, sayang naman. Kasi yun na nga, nakita nyo naman sa last video na maraming nasayang. Kasi yun na nga, maraming nalata. Kung sa Bisaya pa ba, anong nalata? Anong nalata sa Tagalog? Yung sabang soft na ba, hindi ba sabi ko nga, nahulas yung iba. Nahulas yung skin ng strawberry. So, sa isang ganito, meron tayong 500 grams of sugar. Naku, uy. Parang ang daming sugar. Kaya pala talaga, nagsiset yung yung jam kasi tingnan nyo yung sugar. So, i-mix-mix ko lang siya mga palangga. At, yun. Ilalagay ko lang to sa microwave natin kasi sabi dito na leave and cover. So, para siguro na makahinga yung strawberry, I don't know. I hope lang talaga mag-work to kasi kung mag-work to mga palangga, di ba marami tayong ginawa. Yung iba, ipapadala ko sa Pilipinas. I-mix-mix lang natin. Nakikita ko na nga mga palangga na umuunti-unting nagdi-dissolve na yung sugar. One of the reasons siguro na ililive natin siya 12 hours or overnight para ma-completely dissolve talaga yung sugar. Kasi meron pa talagang parang buong-buong, kasi meron pa talagang buo-buo na sugar ba? Mister. Hindi ko alam mga palangga, itong recipe na to, ilang jar yung malalagyan natin. Kasi it looks to me sobrang dami, pero I don't know. Depende siguro kung gaano kalaki yung jar na paglalagyan nyo dito. So yan na mga palangga, ilalagay ko na siya sa microwave. Ilalagay ko siya sa microwave kasi kung iiwan ko lang siya dito, nako, maraming mga langaw, mga palangga. Baka langawin yan. So anyway mga palangga, ito na yung vlog natin for today. Maraming salamat talaga sa walang sawang panunood at susuporta nyo. Maraming salamat talaga. And pagpasensya nyo na talaga mga palangga kung hindi ko lahat na-heart yung comment nyo, nare-replyan yung mga comment nyo. Pagpasensyahan nyo na talaga. Marami kayo mga palangga at ako lang nag-iisa. So, pagpasensyahan nyo na talaga. But, lahat ng comment nyo, yung mga messages nyo, na-appreciate ko talaga. Maraming salamat. So, I'll see you in my next vlog mga palangga. And bye! Mwah! Bye!